Daman isihin niya. Yan. Sandira. Magandang namang yan, dahil siguro. Siguro nakakagasaw. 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 Ang muyong kagaya may salain na pagriyan ng Quintero Alubong at tisaan niya uso sa ating magic system at kung ang naliliin na sa tapaliyan niya uso sa Matayan po tayo. At nandito pa siya ngayon. At tinatapos siya filing of the case. Based on incident, umangga dito sa... And let me be assured na ang kapulisan natin dito sa Paway tatlo ko man na iyayaon, hindi pa ilain niya kalman bobogenis. Truck, sa tingin ko, kapit tarong lumuha niya. Dagiti rumbeng nga aramiden tap numalay ayan te epekto ti El Nino. Agriserba mga gramo, kanin mo nating maud dayto ya 5 milyon na taweden tinapala. Kailan nagsurso kita, nakita na kanyang nagawa. Awang pa yung kinita yung ikinap sa kaya nga kinita kita ba? Awang pa yung narami. Kamu sa nakasilipin ko sila ng kulay para alam na kita. Awang Isang pamilya. Yung po na nakapatpatay mo, diba, tayo kasarsalita, may history na tiya kakastoy makabombo, for example, at dati pa na, at kakastoy yung inidor, malawlawagan, tayo panunod na, tiya oras, 3 minutos kalpasati, alas 9. Amuyo kadi nga tis Mangikuptar ka dagiti umatake. Yung mga katakder, malibo dito ka thorns on his head, and the soldier was in so much pain he to wait on my sins and to do your will. station Bombora Philippines hindi pa nagriga, ipupusa, kaya pa adach ti katatayaya giti maysa nga tao apaman nga matapulo. Ganap pati, di pa nagpa... Tapno agbalin nga epektibo di iti gas maibasar iti schedule ti panagbakuna nga Amoy yung kadi ati manikat may sa amyer o sasar para iti paragrami ti dinamita. Saan amatoro? Asaan na? kapitan sa Ano di mensahe? gasap na. Ito taon na no? 37. 37. 28 ma'am. Thank you very much. Mga kanisportal ko na ni Sir Godwin. May so di matapos dito lang ito. Pero nga nag-post nga magpupawiso na 1 day ago di pa nakakita tayo ni Jem na. Kasi kino na ni Mami tayo nakakita. Hindi tayo ito yung bubunda Ma'am Edith ito yung barangay Pasyokan. Langgaman soundtrack. Pakiramdam. O, diba? Nakalimutan ko yung Ilocano. Ayan. Yung amin. Ayan. Pag-urayan tayo. Ayan. Ayan. Welcome, Ma'am Johnny Lumbinicio. Hello, Ma'am Mayra. Jing.
Ewan sudang pa, mga ano. Sayang pira. Oh, malit lang. Sayang pira. Ayan, bigyan mangan. Ayan. Ayan. Haji din. Sa tayo, din, damagom na dukar tama na. Sino kayo? May magbagang. Pero, wala ko sila pag ilamanang.